kaspero. Malapit na ang ating kaarawan, kaya nag self-gift na lang tayo. Ayan, meron na tayong gagamitin sa pag i-edit. So kailangan natin na mas gandahan pa yung mga video natin ngayong 2026. Kaya ito yung panimula natin, isang latest ng Vivo V60. Ayan, so nasa 512 GB. So marami rin tayong video na may edit. And let's open mga kaspero. Yung pinaka ganda. Siyempre, tingnan natin yung mga kasama niyan. Ito yung hard case niya. Ayan. Rubberized. So ilagay na natin para hindi magasgasan. Ayos, parang cellphone, no? Okay, meron tayong kasama yung manual ito, tsaka napakalaking charger, and ito yung cord nya, and then yung pin. Ayan. I-test natin mamaya yan, so itatry agad natin at mag-i-edit agad tayo ng video mga kaspero, dahil meron tayong video na konti lang naman pero pwede nang i-upload, kaya abangan nyo na lang sa 2026 na ngayon. Abangan mo na lang mga 2 days or 1 day, ma-upload na natin yan. Kaya let's go. Salamat Sal. Good morning mga kaspero. Ito ang unang dive natin sa 2026. Kasama kami ni Mr. Danny. So yung mga pana namin na yan, tsaka ito yan, itong mga iba. Diyan lang muna yan. Reserve natin yung demultiplied natin. Ayan. Tapos ito yung kay Bro Ivan na yung Neo Carbon. Hindi muna natin gagamitin dahil mag-pelagic hunt tayo ngayon. Dahil ito yung gusto natin na yung first blood sa 2026. Mga GT lang at saka King Mac, ayos na. Kasi tatlo kami ngayon. Si Kuya magbabantay. So let's go. Tingnan natin mamaya kung ano yung mga madadali natin. One breath, one dive, one shot. Kapiramal, spear fishing, hindi lang content, may puso. Nakarating na tayo dito sa spot mga kaspero. At itong spot na to, dito ako nakakapana ng mga giant trevally at saka mga king mackerel mga kaspero. Kaya ito, reload agad tayo ng SG dahil minsan dumadaan sa baba yung mga pelagic. Kaya let's go, samahan nyo kami ngayong araw. Sana makadali tayo ng mga pelagic na ating hinahunting dahil ito yung gagawin nating binawano sa ating 2026 na spear fishing mga kaspero. Reload nga natin ang ating SG. Agad akong bumaba mga kaspero para tingnan kung ano yung mga naghahunting sa ilalim. Napakaraming mga bait tulad ng mga dalagang bukid nandyan sa unahan mga kaspero at paikot-ikot sa atin. Sana merong naghahunting na giant trevally man lang, kaya ambush muna tayo. Medyo may kalaliman pala itong dinadive natin dahil nasa 19 meters ito mga kaspero. 20 meters hanggang sa 21 meters yung pinakagilid nito, kaya tingnan natin kung ano yung lalapit sa araw na to. Walang nagpakita sa atin na pelagic, kaya umahon na lang ako mga kaspero at
pumunta sa unahan na spot kung saan nandun yung mga ibang bait at baka meron doon magpakita mga kaspero. At dito nagsagawa ako ulit ng aking pag-ambush mga kaspero. At sana makakita tayo dito ng mga hinahunting natin dahil itong spot na to dito kami nakakapana ni Master Danny ng mga Longnos Emperor at saka Diamond Tree Valley. Minsan yung mga Giant Tree Valley dumadaan din dito. Kaya sandasting tayo para ma-curious yung mga isda na mas lalapit pa sa atin. Ngunit sa pagkakataong ito parang matumal itong spot na to. Walang lumalapit sa atin na pelagic. Baka ayaw nila magpahuli sa atin dahil baka natatakot. At ilang beses din kasi kami pabalik-balik dito sa spot. Baka namukhaan na kami ng mga isda dito kaya ayaw nang lumapit sa atin. Kaya let's move out sa ibang spot na naman mga kaspero. Ano ni Master Danny? Pugok. Namano sa 2026. Buntot niya tama. Buntot. Okay mga kaspero, pagdating namin dito sa second spot o third spot natin, meron akong naspatan dito na isang malaking surahan or blue spine unicorn. Kaya tinarget ko na at buti naman tinamaan mga kaspero. Kaya ito yung unang isda natin sa year 2026 na napana, isang malaking surahan mga kaspero. And this time, bumaba ulit ako dito sa spot kung saan ko pinapanaan ng mga Oriental Sweet Lips or yung mga aratan kung tawagin sa amin mga kaspero. At iba yung lumapit sa atin, isang white tip reef shark. At eto, talagang susugurin tayo. Buti na lang lumayo at ayun, umikot pa sa likod natin. Siguro buntis ito kaya ayan, ayaw niyang puntahan yung mga teritoryo niya. Baka may mga kasamahan siya doon sa loob or nangingitlog mga kaspero. Ito na sana yung hinahanap natin kanina pa mga kaspero, yung Giant Tree Valley. Problema lang, mailap, hindi talaga lumapit sa atin. Meron palang kasamahan ng mga Longnose Emperor at hinintay ko pa ito na bumalik sa atin mga kaspero. Ngunit ayan, hanggang doon lang talaga siya sa unahan. Ayaw na talagang lumapit sa atin, ayaw talaga magpapana nito mga kaspero. Sayang,
Kaya ginawa ko, umahon na lang ako at hindi ko pinilit. Gawa ng kapos na rin tayo sa hangin, kaya kailangan nating umahon. Isda lang yan mga kaspero, kaya hinayaan ko na. At babalikan na lang natin sa susunod na araw. Baka mahuli pa natin yan. may puso. Huwag na ang araw, bitbit ang pana, handa na. Dito bumaba ulit ako sa unahan lang kung saan ko nakita yung Gentry Valley. At nandito yung mga Longnose Emperor. Problema lang, ayaw talaga lumapit. Meron din sanang good size na isang malaguno or green fish. Ngunit hindi yan yung target natin sa araw na to. Nihintay ko pa rin yung Gentry Valley na pumunta sa atin, ngunit wala. Kaya ahon ulit tayo ng walang dalang isda mga kaspero. At sa muling pagbaba ko mga kaspero, meron akong napansin sa unahan na isang Maurice perch or kanlay. Kaya nagtago ako dito sa may halamanan nito para hindi tayo makita. At nandun lang siya sa unahan mga kaspero, pabalik-balik sa butas niya. Kung napansin nyo, ayun, good size na rin yun mga kaspero. Nasa kulang-kulang 4 kilos na rin. Kaya talagang hinihintay ko na lumapit sa atin. At ito na nga mga kaspero, papalapit na talaga. Konting hintay pa para mahuli natin itong Maurice perch, para meron din tayong buhay na mano. Dahil si Master Dan naka Gentry Valley na at saka isang dugto tuna. Kaya ayan, meron na tayong chance na panain. At sa pool naman mga kaspero, tinamaan sa pinakahasang, kaya walang kawala na ito. At ito yung second fish natin sa year 2026 at isang makulay na kanlay ang ating nahuli.